Damag ubang speaker. Zombie apocalypse. So, ang bigat. Yan, nakit 25. Yan, yan po. Baba muna natin mga boss ha. Saglit lang to. Baba muna natin. Boss, yung customer ni Kuya Ed. Yan. Yan po. Parang nakita ko din sa live niya. So, ayan mga boss. Pangalawa na natin to na video. Yan na natin ulit. So, silipin natin yung likod. Ang likod pala nito mga boss, may kanya-kanyang left and right, may sariling supply. So ayan mga boss, may fuse 2, fuse 1, yan. So ayan mga boss, 25,000 per channel. So ayan mga boss, wala tayong multi-testing na speaker ito, 5,000 lang na box. Ang laman natin ng box natin is 5,000 lang. So wala tayong i-testing na natin, patunogin lang natin. Papadala natin doon sa Iloilo. So ayan mga boss, Pit 25. Mega shoutout dyan sa nagpabili nito dyan sa sa Iloilo. Mega shoutout sa boss. So ayan mga boss, testing ni ni Kuya Ed. Si Kuya Ed yung magti-testing. Ayan si Kuya Ed. Sa lahat pala ng mga viewers ko dyan, Pati natin kung gaano kahaba. Sa lahat pala ng viewers ko dyan, ayan ayan, sa lahat ng mga viewers ko dyan, na rin yan kay Kuya Ed na YouTube channel, paki-support na rin. Ilalagay ko na rin dyan sa description ko yung yung link ng kanyang YouTube channel. So ayan mga boss, titesting natin, doon yung titesting natin sa sa MCB natin. So ayan mga boss, extension tayo. Kung kanina sa Pit 6K ba yun? Ay, category 6. So ayun mga boss, isaksak natin kasi dalawa yung saksakan nito isa, another isa. So ganun pa rin mga boss, saksakin natin. Dalawang speaker lang mga boss. Testing natin. Hindi natin alam kung kayanin ng speaker natin kasi 5,000 lang. Pero alalay lang daw sabi ni DJ Ed kasi so ayan, kasi hindi natin mabigla, baka magbayad tayo, magkaroon tayo ng sound system na wala pa tayong mga power amp, magpapa-rewind pa. So ayan mga boss, stereo tayo. Kapain natin ang niya mga boss, i-check muna natin kung nakalagay siya sa stereo. Ayan, tingnan natin yung niya, yung sensitivity to, hindi na natin yung gagalawin. Yan, ito lang kung naka-stereo. Yan mga boss, naka-stereo na tayo. So ayan mga boss, testing. Mahaba mga boss. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim ang 1.8. Sayo yung mga boss. So ito yung high natin, si 6. Ayaw umilaw mga boss, ayun. Si 12 ang mid. So ayan, Parang wala tayong USB na yan. Yung USB pa lang mga boss, kunin mo natin sa kabila. Na wala. So nandun sa kami lights and sound ang USB natin. So magbablog tayo papunta doon sa kanila kasi yung USB nawawala. Dito tayo sa kami lights, kukuha tayo ng USB. A few moments later. Accelerate tayo ngayon. Alalay na tayo mga boss, baka masira yung speaker. Patay mo muna, Meg.
SC Brothers Audio Classic. Tigasan natin ito. Tiger, Team Turbo. Masyado malakas ang ramp natin. Tumakbo ba ang speaker? Kaya pinatigasan ko kasi Tiger, Team Turbo. Emirates. nagbabibritan sa loob ng tindahan natin. This is C Brothers Audio Classic of Barangay Cayos, Pampangas, Rio. That is by Mr. Wilmar Pujete. Mayari. Para masisira yung speaker natin mga boss. Tiger, Team Turbo. So, yung isang channel mga boss, testing natin sa dalawang speaker, isang channel lang. So, ayan mga boss lagay natin dito. Kabila sa isang speaker lang tanggalin natin yung ito, kulay blue, di kulay itim yung nakalagay doon para sigurado tayo mga boss. So mga boss, ayan, iyan natin. Isang isang channel. So, ayan. Ito mga boss, isang channel lang. Dalawa. Grabe. Isa lang. Isang channel lang yan boss. Isang channel lang yan. Channel pa lang yan. Champ Battle Mix activated. Ayan boss, isang channel lang, dalawang speaker. Lipat tayo ng tugtog. Lipat tayo ng tugtog mga boss, hanap ng tugtog. Ayan. Test 1, 2, check. Kayang-kaya niyang sibagin yung isang channel, dalawa. 1, 2, check. Grabe. Ang lakas. Hindi mo talaga pwedeng biruin. Naka lang tayo ngayon. Christian Nightwing on done. Off the base. One, two, check. Sound check it first. 1, 2, check. 1, 2, check. First, 1, 2, check. Yung kabila na naman, ang ililipat ni Kuya Ed. Yung sa kabila. Okay na Kuya Ed. Gulyong ko na.
yung plastic. Oh. Ito yung mga kumakalambag na plastic. So, yan yun si Kuya Ed. Si Marilio. Yung boss ko. Oh, yan yung boss ko. Ito yung boss namin. Yan. Ayan yung mga body namin. Wow! Yun. Sana all! So, ayan mga boss. Tapos na natin sa testing. So, yan mga boss. Natapos na rin natin sa testing. Ito po. Yan si Kuya Ed. Yan. Ayos na. Si Buddy Leo ko. Yan. Yun. Si Buddy Ede. Nagpapapa-shoutout pala kay Buddy Ede. Nandito si Buddy Ede natin. Masaya. Hindi malungkot. Kasi ano siya, profit boundary. Nag-attend kanina mga boss, ito nag-attend ng customer kanina, binigyan ng 1.5. Uy, 150. Ano? 150 lang pala mga boss, akala ko 1.5. Nalaglag isang zero. Kaya mga boss, maraming salamat. 50 lang. 50 lang. Miga-miga sa tao siya nagbigay kay Ede ng pangmerinda na 50. So ayan mga boss So ayan mga boss, ano na natin, itatakip na natin kasi papadala pa yan ni Kuya Ed sa kanyang buyer, diyan lang sa probinsya namin. So maraming salamat mga boss. So what's up mga boss, natapos na rin natin i-testing yung PIT 25. Ayan mga boss, natapos na rin natin sa testing. So ayan mga boss, yung body Kmart ko. May gusto shout out kay body Kmart ng Sara Iloilo. Ayan, ang mga taga Sara Iloilo dyan, sa mga Labuyo family dyan, miga shout out dyan. Saka ito rin si body ko, yan, mag-support na lang sa kanyang YouTube channel. Anong pangalan sa? Eldel Vlog. Yan, ayan si Buddy. Siyempre, yan mga kasama ko. Yun yun na yung category 5 natapos sa aming testing. Yan. Yun. So, ayan mga boss maraming salamat sa nanood sa atin sa video natin ngayon. PIT 25. So, ayan mga boss maraming salamat.